kasi ang tanda. Gihilom ang tanda. Ayun guys, ikot-ikot na naman tayo sa ginagawa nating pagbablog, photovlog sa sentro ng Davao. Ayan, di tayo makadaan sa San Pedro Street. Parang may barikid. Ano tawag yan? Yung parang may session yata or activity ba tawag din. Bolton Street na block nila. Parang may activity mamaya. Update ko kayo guys mamaya. Ano po yung info natin sa inyo. Yan, sa Magallanes PIR tayo. Kunin mo, lihilo ko na lang sa tago. Ayan. Hilom ko na ang tanda. Siguro gabi pa ito mag-start guys. Oo, siguro gabi. Ayan. Ito nga. Ito. Snap dog.
Tip.